Hi guys, is KLKS na. Knowledge learned, knowledge shared. So ang topic natin ngayon is all about Visual Studio. So kung tutuusan, ito yung isa sa mga simpleng gamit ng Studio kung ang target natin ay visual.net. So doon lang muna tayo sa form. So gagawa tayo ng picture box, ng radio button at ng group box. So Visual Studio tayo. Okay guys, bago tayo mag-demo, click subscribe and hit the notification bell. Okay, let's start with our demo. Open natin ang ating Visual Studio. So, punta lang tayo sa file, new project tayo. So, ang gagamitin natin muna ay ang Windows Form application. Okay. So, i-ready natin yung form natin. So, most likely, gawa na rin tayo ng panibagong form. So, rename natin yung ating application para alam natin kung ano yung function natin sa paggawa ng ating application. So, rename. So, ang pangalan natin sa kanya ay inserting image. Insert underscore image. Okay. So, i-ready na natin yung ating form to. So, madali lang to actually. So, form, Windows form. Okay. So, okay na, form 2 na lang ipangalan natin sa kanya. So, meron na tayong form 1. So, handa natin yung button natin para tawagin yung ating form 2. Okay. So, code na natin agad siya. So, that is form 2.show na lang agad. Okay. Okay, punta tayo sa form 1 natin. Meron na tayong images. So, naghanda na tayo ng tatlong images natin. Okay, so ano yung gagawin natin sa images natin? So, punta lang tayo sa ating form 1. Then, punta tayo sa project, menu bar project. Okay, sa menu bar project, punta lang tayo sa file name na nagawa natin kanina. So, click natin to. So, lalabas ang application na pwede natin gamitin. So, pupuntahan natin ang resources. So, ang function kasi natin, para doon natin mailagay yung ating mga file. So, open ko tong folder. So, drag ko na lang to sa ating Windows, okay, resources. O, ito na siya. So, by default, automatic, laman na rin siya ng resources natin sa Solution Explorer natin. Okay, so kung okay na siya, punta tayo sa ating form, sa form 1 natin. Okay, so ito siya. So, ano ang kailangan natin dito? So, lakayan ko lang siya. So, gawa tayo ng picture box natin. Okay, so ito na yung picture box natin. Okay, kahit lakihan natin siya. So, ano lang yung function ng una nating form. Palitan ko tong pangalan ng button natin 1. So, ang function ng ating form, okay, so palitan ko siya ng form 2. Okay, ang function ng nito ay for us to identify na magpapalit siya ng image. Yung una rin yung function nun. So, palitan natin ng pangalan ng title ng form natin. Okay, so change image lang tayo. Change image. Okay, change image lang tayo. So, pagkatapos, punta tayo sa ating property window. So, ang kailangan natin palitan dito, most likely, yung ating border style. So, gawin natin siyang may pagka 3D, fixed 3D. So, palitan din natin yung ating image. Ayan natin yung image natin kahit ano sa mga image na meron tayo. Okay. Okay, by the way, pinangalan ko sa image ko 1, 2, 3 lang, no? Para lang madali ko lang siya ma-identify. So, doon din sa ating size mode, pwede na tayo mamili. Ako, stretch image ang gagawin ko. Para kung mapapansin nyo, yung image niya, hindi siya kasya sa kanyang image box o sa picture box. So, pag nag-stretch image tayo, okay, so, okay na siya. Kitna na siya sa ating image box. Okay. So, punta tayo sa button natin. Okay, button tayo, button. So, ito yung button 2. So, pangalanan natin yung button 2 ng image
image, change image. So, ang ginagawa lang ito kung tutuusin, ay pupunta lang siya sa next image niya. Okay, so, lakihan natin para change image. Okay, so, ang code niyan, all you have to do is to use dun sa ating, type lang natin control, tapos yung resources, pili lang tayo. So, ang piliin natin ay ito. So, automatic wala na siyang error. So, pag nirun natin siya, okay, so, itong image na to, try natin kung mag-change. So, ibig sabihin, pag nag-change, so, bakit hindi siya nag-change? So, meron tayo actually. Dapat ay gawin natin siyang 2 para mag-change siya. Okay, so, run natin. So, pag nag-click tayo ng button, okay, nag-change na siya. Okay, so, yun lang muna yung number 2 naman natin, ay copy na lang din natin kung ano yung nasa number 1. So, Control C. Okay, so ito na lang din siya. So, this time, ang gagamitin naman natin yung ating radio button. So, yung radio button naman natin, so punta tayo dito. By the way, pwede tayong gumamit ng group, no? Para at least, isahan lang natin kuhanin yung ating group box na image. So, punta tayo sa radio button ulit. So, punta ako sa radio button ko. Tapos ay gawin ko siya na image 1. So, image 1. So, ito na siya. So, tapos ay Control C, Control P ko lang din. Gawin ko siyang image 2. Image 2. Gawin ko siyang image 3. Image 3. Okay. Okay, meron na. Okay na tayo. So, ano yung function ng bot ng ating group box? So, pagka minove natin siya, okay, so kasama na siyang i-move sa lahat. Hindi na tayo mag-iisa-isa. Okay, so lagyan natin ng code bawat isa. Okay, kung tutuusin, yung sa form BB natin, kahit copy lang din naman natin yung, so ang ibig sabihin nito, so dun sa form BB natin, pagka ang clinic mo ay image 1, dapat meron kang image 1. Tapos pagka naman sa form 2 BB natin, dito, so copy paste na lang din natin. Control. So ang click natin ay image 2. Image 2. Okay. So pagkatapos ay syempre punta tayo dito. Pag click natin to, ang lalabas dapat ay copy paste na lang natin image 3. Okay, so image 3 na siya. So dagdagan natin ng functionality niya. So syempre dagdagan natin siya ng specification. Let's take for example, dagdag ako ng isang label. Actually, ang user na lang ang magdadagdag ng functionality niya. So, may label ako. So, ibig sabihin, para ma-identify natin na halimbawa, ang label 1.text is equal to image 1. Okay, so, bigyan na lang natin din sa lahat sila image 2 para automatic maglo-load ng ibig sabihin. So, kung meron tayong ibang description, pwede natin gawin. Wala namang kaso. So, image 3. So, run natin siya para malaman natin yung una natin, mag-change lang siya. Form 2 tayo. So, image 1. So, mag-image 2 ako, mag-image 3 ako. So, meron na tayong image 1, image 2, and image 3 using the radio button through the group box. So, pwede naman natin actually palitan yung pangalan ng group box natin. So, sabi ko nga, yung user mismo, yung programmer mismo ang gagawa kung ano yung gusto niyang functionality based on the users or the programmer's creativity or the user's creativity. So, yun muna. Susunod, lalagyan natin siya ng database.
lalagyan natin siya ng functionality, iba pang functionality. So most likely ang function natin is to identify the function o the functionality ng picture box at saka ng radio button sa image box natin through the use of resources.